Lord, thank you. Kasi, pinahintulutan mong mangyari itong event na to. Thank you sa lahat ng blessings. Ano man ang dumaan sa maximum 80, pilit nilalampasan. Kaya kung ngayon, 7 taon pa lang, abangan mo, mahaba pa to. Kaya, sa mga nandito ngayon, tuloy-tuloy mo lang. Ikapit mo lang, ikalit mo lang, tiin mo lang, tiwala sa taas. Maraming salamat. Top 10 PO ticket yan, susi yan sa pagpabago ng buhay. And alam naman natin, we all deserve a better life. Maniwala ka lang na deserve mo din. Welcome to our 7th year anniversary of Maximum 88. Enjoy the night! Nag-business po tayo lahat dito. Well, kasama po sa journey yan eh. But the thing is, ang sa akin, if you're a businessman, you separate personal things, personal life, personal, anything personal. Nandito po tayo para mag-negosyo. So, we keep going on. Work hard is how you get your success with career. Still will be